Okay, another day, another vlog. Today is the day of the day. Papagawa na natin ang bisikleta ng ating nag-iisang lalaking anak na si PE dahil masyado na siya nagtatampoy dahil simula nang dumating si Nardo. Sinong Nardo? Si Nardo, yung Honda City natin. Simula nang dumating si Nardo sa ating buhay ay lagi na lang si Nardo ang ating sinisetup. Kaya ngayong araw ay binigyan na natin siya ng oras para ipagawa ang kanyang bisikleta. Kaya ito, bilisin na natin kaagad. Ito na! Pogi, sige na. Ano, kamusta? Okay po, super. Ano, wala ba reklamo? Wala po, super. Maganda? Ayos. Nung umiikot ko ako dito, sobrang bilis ko po, diba? Oo. Tapos nung pagka-press ko po na ito, nag-speed po ako. Ang daming ginawa eh. Daming ginawa. O paano? Sige. Try mo muna ikot-ikot. Tapos tara na. Hinihintay na tayo ni Thea. Eh! Ayos. Super nice. So that's it for our vlog. Yun lamang ang ating intensyon na mapasaya ang ating nag-iisang lalaking anak na si PE. So kita nyo naman, kitang-kita nyo naman ang kanyang kasiyahan sa kanyang mukha. Hindi na natin patatagalin itong vlog na to. So paano mga katol? Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Araw ko ngayon, tayo man na podcast.